Hi, this is Mix at welcome po sa ating unang episode ng Sharing is Caring. Bago po ang lahat ay inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa GSTpers YouTube channel at huwag kalimutang i-click ang notification bell upang manatiling updated sa ating mga episode at gayon rin naman i-share sa ating mga kaibigan upang sa gayon ang ating mga aral na matututunan ay maibahagi rin natin sa iba. Maaari rin po ninyong i-comment ang inyong mga katanungan dito sa ating episode na ito at ang ibang mga bagay-bagay hinggil sa ating buhay na maaari nating pag-usapan at pagkwentuhan. Strong decision, ito raw ang kinakailangan ng isang tao o ng mga tao upang ito ay magtagumpay sa buhay. Naalala ko po ang isang maikling kwento na aking nabasa. Meron daw pong mag-ama na papauwi sa kanilang tahanan mula sa kanilang pinagtatrabahuhan. Dahil ang tatay raw po ay mahina at masakit ang mga tuhod at kanyang paa, ay nagpa siya itong sumakay sa kanilang kabayo na daladala. So, hindi pa nakalalayo ay narinig nila ang bulong-bulungan o mga salita ng mga taong nagkukumpulan sa kalye. Ang sabi nito nila ay, ano ba namang klaseng ama ito? Napaka-responsable. Siya ang nakasakay sa kabayo samantalang ang kanyang anak na bata ang kanyang pinaglalakad. Dahil rito, dahil narinig ito ng tatay, ay nagpa siya ito na sabihin sa kanyang anak na, anak, ihinto mo't ako'y bababa. Mainam na ikaw na lang ang sumakay upang sa gayon ay hindi tayo mapulaan ng tao. So sila ay nagpatuloy sa paglalakad at hindi pa man din nakalalayo. Meron na naman silang mga nakasalubong na mga tao at narinig na naman nila. No? Ang sabi naman ng mga taong naroon, ano ba ang klaseng anak ito? Wala man lang respeto sa kanyang tatay. Ang tanda-tanda na ng tatay niya ay pinaglalakad at siya pa ang nakaupo o nakasakay sa kabayo. Napakabastos na bata. So dahil narinig nila ang usapin na ito o sinasabi ng mga tao, ay nagpa siya na naman ang tatay ng ganito. Anak, napulaan na naman tayo. Siguro mas mainam kung parehas na lang tayong sasakay sa kabayo. So, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay. At dinaglaon ay meron na namang mga nakasalubong na grupo ng tao at kanilang narinig ang salita at ang sabi nila ay, ano ba namang klaseng mag-ama ito? Wala man lang awa, wala man lang habag at malasakit sa kabayo. Ang payat-payat ng kanilang kabayo, dalawa pa silang nakasakay. So dahil narinig ito ng tatay na naman, bumaba sila at sabi ng kanyang ama, o sabi ng tatay sa kanyang anak, anak, maigi pa siguro na ipasa na lang natin ang kabayo para wala tayong marinig sa iba. Alam nyo mga kapatid, ganito sa buhay natin. Ano man ang ating gawin, ano man ang ating sabihin, palaging merong sasabihin ng iba. Palaging may iko-komento, palaging merong opinion. Gumawa ka ng mabuti, may sasabihin ng iba. Huwag kang gumawa ng mabuti, may sasabihin ng iba. Alam mo, ano man ang iyong maging pasya sa buhay, basta ito ay tama at walang ibang tao na maaaring mapahamak, panindigan mo ito. Dahil sa buhay na ito, sa mundong ito, may gawin ka man o wala. May sabihin ka man o wala, palaging may sasabihin at ipupuna ang iba. Strong decision, kailangan natin ito kung nais nating magtagumpay sa buhay. Shalom!